karon sa kasagingan guys. May saging diri nga bangan guys. Muna siya kuning. Siya kasagingan diri. Uban guys, nabali na. Nawa guys, naglaban nila sa balikan nila. Payo guys. Tanon rin nga ako kamote guys. Bago din ang kamote. Kasi ako paki. Ani mo kamote. Siya yung kamote nila guys, oh. Dagpo kayo. Siya yung kamote nga kapungpong. Nakita ka itong akuha dito nga minus kay dahon pero perting unod. Basta maigo guys lihidong dili kay na siya mulabong ang kuan dahon. May daghan ana. Oh, mo na ipangout. Tingana. Dapat kau ni kuhan.
Ni Mystery Unit.